Naghahanap ka ba ng pwedeng pangnegosyo ngayong bare months? Yung masarap at babalik-balikan ng mga customers mo pero hindi mabigat sa bulsa at pasok sa budget mo? Meron tayo niyan. Easy recipe na pwede mo pagkakitaan. Gagawa tayo ng gulaman fruit salad. Ops! Huwag ka muna mabigla dahil gaya ng sinabi ko, matipid ito. No fruit cocktail recipe po ito kaya dapat swak sa budget mo pero di tinipid sa lasa. Gagamit tayo dito ng menu magic gulaman. May iba't ibang flavors po ang menu magic gulaman na pwede nyo pagpilian. Ang gagamitin ko ay 3 flavors lang at 2 unflavored colored gulaman. Hello! Ito po ang inyong simpleng kusinera, simple bakes. Kung negosyo recipe o simpleng merienda lang ang hanap mo, welcome na welcome ka sa aking kitchen. Start na tayo! I-prepare muna natin ang ating buko flavored jelly. Tinunaw ko lang ito sa 5 to 6 cups ng tubig at saka ko nilagyan ng 1/3 cup ng puting asukal. Hindi ko po sinunod yung direksyon sa likod ng sachet na 1 cup sugar ang ilagay kasi maglalagay din tayo ng pampatamis pa mamaya. Haluin at isalang hanggang kumulo. At kapag kumukulo na ng bahagya ang ating mixture ay ibuhos ito sa isang pan. Since gumamit ako ng microwavable containers, nagpalipas muna ako ng mga 2 to 3 minutes bago ko sinalin para lumamig ng kaunti ang mixture. Itabi at hayaang lumamig at mag-set. Gumamit din ako ng green, red, mango flavor at melon flavored gulaman. Same procedure po sa pagluluto ko ng buko kanina, 1/3 cup ng sugar at 5 to 6 cups ng tubig din ang nilagay ko sa bawat isang sachet. Nagugustuhan mo ba so far ang ating recipe? Aba mag-subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe. At tap mo na din ang bell and click all para notified ka lagi every time meron tayong pangnegosyo recipe na gagawin. Ilagay sa molder at hayaang lumamig at mag-set. Kung nagmamadali ka, ay pwede mo itong ilagay sa refrigerator para mas mabilis na mag-set yung ating jelly. Pwede din gumamit ng buko pandan flavor, kapalit ng green flavor na ginamit ko kung gusto mo na may lasang pandan ang iyong salad. At once na nag-set na, ay kinayod ko lang ang buko gulaman na parang sa buko strip gamit ang coconut scraper. Gusto ko yung texture nitong ating buko instant jelly kasi namimimik niya talaga yung texture ng totoong buko. Kaya pwede mo rin itong gamitin kahit sa buko juice or kahit sa buko pandan na salad. Sa ibang gulaman flavor na ginawa ko ay cubes ang ginawa kong paghihiwa. Nasa sayo na kung paano mo sila hihiwain. Pwedeng strips, pwedeng cubes lahat, or pwede mong gayatin gamit ang cheese grater. Ilipat lang natin ang ating mga nahiwang jelly sa isang salad bowl na malaki. Ito pong nakikita nyo sa video ay kalahati lang po yan ng ating gulaman. Bali 2 ganyang lalagyan po yung aking nagawa. Naglagay din ako ng maliit na cubes ng cheese, pwedeng grated cheese kung gusto nyo ng medyo pino pa yung inyong keso. Nilagyan ko rin ito ng corn kernel. Ito ay optional lang, kung kulang yung budget, pwede mo itong alisin. Nilagyan ko na din ng kremdensada yung ating mixture. Pwede kayong gumamit ng all-purpose cream at condensed milk. Pero since itong kremdensada ang meron dito, yun na lang ang ginamit ko. Maliliit na hiwa lang po ng cheese ang nilagay ko, huwag yung masyadong malalaki para hindi kayo magastusan.
Dito kasi sa bahay namin ay nakasanayan na namin na may cube cheese yung aming mga salad. Kaya nilagyan ko kasi nakakadagdag talaga siya ng sarap sa ating fruit salad. Halo-halo lang at hanggang ma-coat ng cream ang lahat ng gulaman. At meron na tayong special gulaman fruit salad. Pwedeng tawagin na jelly fruit salad. O diba, nakatipid ka na, may lasang fruits ang salad mo pero di ka masyadong gumastos. Tapos mabenta pa sa bata ang mga jelly at gulaman kaya sure akong patok ito. Kita niyo po ba, diba ang ganda ng kulay? Ang ganda ng combination ng color niya para talagang Pasko. Nakakatuwang kainin ang ganitong very festive na kulay ng dessert, di po ba? Pag ito ang ginamit mong dessert, sa kahit na anong okasyon, feeling Christmas lagi ang pakiramdam mo. Sure ako dyan. Kaya naman, kung wala ka pang naiisip na dessert para sa Pasko or naiisip na ibenta ngayong bare months, itry mo ito kasi sigurado ako magugustuhan to ng mga suki mo. Pwede mo ilagay ito sa isang 3.5 ounces na container. Kakagawa ka po ng 40 cups na tig 3.5 ounces ang sukat. Saktong-sakto po itong ganitong lalagyan pang birthday parties or pwede din panghanda sa Pasko. Di naman kailangang mahal ang salad sa Pasko. Konting tulong lang galing kay Menu Magic Jelly Gulaman at makakagawa ka na ng best tasting no fruit cocktail gulaman fruit salad. Simpleng merienda o panghanda na pwede ding gawing pangnegosyo ang recipe na ito. Kaya naman, try nyo na. Sure ako magugulat ka na pwede palang mag-fruit salad sa maliit na puhunan lang. Pwede ka nang kumita. Complete recipe at costing ng ating gulaman fruit salad ay nasa description box. Kaya mga kasimple sa kusina, takbo na sa inyong palengke at bumili na ng Menu Magic Gulaman at itry nyo ang recipe na ito. Easy, budget-friendly, recipe, dessert idea na pwede mong pagkakitaan din. At salamat pong muli sa inyong panonood at suporta. Be kind po, stay safe, happy cooking, happy eating, and see you on my next video. Bye po!